Matapos ang isang araw na search and retrieval operation, natagpuan na kaninang alas 9:30 ng umaga sa Barangay San Isidro, Iriga City ang bangkay ng 2 taong gulang na batang lalaki na inanod ng baha hapon itong Miyerkules, Agosto 13 sa Waras River sa Barangay Santa Teresita, Iriga City kasama ng kanyang ina. Una nang natagpuan itong Miyerkules ang bangkay ng ina ng bata. Ayon kay Police Captain Villagracia Sereno, PIO ng Iriga CPS, pauwi na umano ang mag-ina galing sa pagpapagamot sa lungsod ng Naga nang abutan ng tubig baha habang tumatawid sa naturang ilog. Ayon sa investigasyon ng pulisya, si Mrs. Tarala ay may dalang anak at naglakad sa baha sa Sitio Inulgan matapos bumaba sa Waras River bago makarating sa tulay na nagdudugtong sa Iriga City at San Jose Pugay, Baaw, Camarines Sur. At ito po ay pinaniniwalaan na naanod ng baha ang mag-ina sa nasabing lugar na naging dahilan ng kanilang pagkalunod. Nilinaw din ng tagapagsalita na ang napaulat na bangkay na natagpuan nitong Miyerkules na una ng kinilalang miyembro ng isang indigenous group at may kapansanan sa pag-iisip ay ang mismong bangkay na ng ina ng inanod na sanggol. Aniya, buhay ang nasabing katutubo. Inakala lamang umano ng mga kapamilya nito na ang bangkay ng ina ng sanggol ay ang nawawala nilang kapamilya. Nakumpirma ito matapos na makitang buhay sa isang parke sa lungsod ang nawawalang katutubo. Yung pamilya po kasi niya ang nag-claim sa kanya. Kaya ibinigay din po ng PNP at ng CDRMO kasi ayun nga po, ang akala po namin yun talaga yung pamilya nila. Pero napag-alaman po na yung sinasabi nila na mentally retarded person po, hindi po pala yun. Buhay po pala yun. At nakita po yun dito sa Iriga City Park. Naiuwi na rin ang bangkay ng ina ng bata sa totoo nitong pamilya habang nasa punerarya at nakatakda na ring iuwi ang bangkay ng bata. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.